Parliamentary tag na main nakuran break di ba tayo? Jadi mana kalau nek main nos, ono yeri na tawa. No di floor. Vậy koraba utai yo ay na gino onda de Israel pare ikatutru ke ana ki to ko Israel ndani na ko siberita pa sinakowa kamaburi pa sinakowa to ko Israel ang ayari na gino Israel atake emotional atake na kiabuis patirak ngai do survive ai emotional ai ka wa ai ka survive to wana men tv ke to wana men ya sa san no wana kara ki do wari bugina di sa sa ben no ai ya ka ka to teka ni ka ka ra bugi pa aki etianga ay nakunan ko koroi ang iya pa kai ano ko sa baile ngano ko tayo ko koroi ko takin na o tiran yesu ko mata na ana ko ang ka sa baile tangiran to ko sexy on the Facebook tangiran to ko e kura digi ndi au sinde yo stangiria para takin to ko sa baile oh ayut liar heroi sebair pari awanga na usiraki ari ka vida kam do ba awanga ta ari ka bongli na yo au tente aqui nesse sebair se você te presença para na cabena mosin de boui ina ka to ira ata kuba isa ki ani mi tang wan to norak man bugina na ayaki roi sebair na ka vida ikai para sair da tua o survive porque ngai ayo é capne a soba ediai para ka vinai kai survive si an da jadi survive a teu sinji kai kibas ata ki da to para kai bom sei ya iban ata ubira bu itu si da yon te pe yesa ikai yari goge ki na koina kai venia mosin de boui ai ko ta ko pa ka isa ka ya binita ni bugina na ay ki roili mandira su kamishin tane ne pasina wariya ka to isa sa ba da ka ganda ke ko Koraba di tsadi na kana ko ngana no di militan di environment the honorable Library Rabel no kan ko am roro koraba de honorable speaker bunta panan ka maurin da bagantay mo tutur ko im speaker ko rin presidents ta woman minita Rita ta kaya taro yung ngaira ki siminanti non Diyos na meron bakantay ay ano ba rin meron kaya ang dapat akos itong naman natin sa tiya karinig naman na may kunaw takos kaya ka nung kawas takos ay esa ni puri-puri ano nun tiya pa men ino nun tapay at media kita Facebook ay kaora kain da bemem aki asen ki vek dorongoro kali abus perang ipa ka tewina tanga tewu tanga tuwa bures ya kanga ngaron kinaki mga nakamtara ano contents to amet ya bures ponjo amet roy ya pun kain jau sinte pondora inonon narause inonon teta in campaign bukin te presenso sti meto in kakatara ngami era ki kaya pa na iya sa kingai busirieta yon te pe ya deta bukin na ina no bukin te tabuina ninga te tenua ninga era cosa kai ay ko ninga ya kabusa
Ikaora, kilipes. Tepai atike. O atike, poni ai buna. O buna, e buni iri ana. Asa ko na ta buna an banda yaran. Maapon naran. Yari, stimatot na nukawa ki dowa speaker. Okay? Ngai na tanti ay gaspo, wa minata ay gaspo. Nungongora me sino ko mando ko na ng Dios. Arang hindi pa naaro ay kain ta. Apa na wikatik. O wikatik ya. Ay apuntani ke. Eh? Yari, stimatot na rame to what speaker. Eh? Teminita ko rin ko kanawa di sa kadayan na kita kay tekewe inande ara Ako speaker to. Pero ko takbay na pagdiget. ano ko yung Takay ba inanon tikimari. Narisa ba tayo kan daro me to what speaker ko rin yak. Kanong ko right man ko wa. Bugin na ginan takan na ko andik. Taraki di bes. Ako na kami ni puro moy ko. Kosa, ako giputo kay kos. Naputo ka kaya kos yon te Facebook. Payon na ko mo pun kos ko ran ko pati marain ko ni ko. Ako kan di pati sa topa. Na kaya wayam, abure-bureyam. Ano no pongira kay. Nasna tataro, asa busiya krisan, akyo on de treyo. Sina timeton tataro. Payon ang nere ke to wa abures. Ito ko takarak. Anak ko agire kengay, ano ko nare king ngabong. Kora ba speaker? Para buran de maroro. Rabon gaben de nauri. Troya tabu mo ambassador. kora ba teminita ang ganyan itara te taura ay yakare ko te sa te yara te temenare may nonos honorable Dennis Oisang. Okay. Dapat speaker ko sa kumangani o tayo patayo speaker ko rin bulman na tete na meroro tapos na mo panahon kami uli dito makano mo ran nos ko speaker ko rin presidents comment milita dito takay tara Wapun kami kapit nanti kami karinik, tapi namun meuri. Musna iyo pa, sa tayo pa nakakal pa sila, kahit naman kaya bugina pa, punay na ako natin, hangaresan, ako lang akong nagkipes. Sa tayo ba, habi na siya natungak kahangari, inigirik, nakapungan natin Facebook. Imanimia ki pongana imanimia ki kangan ay karawat ari pun do ta temen ari Rusia te poton amet ari sen manimia ki noita tau sati ya permine ka kanine ko hanta kaita ari anura din au basna sen meru do tan go sere yong pa house te yo pare sna buta ka to sa yo Snaka kalina tutan ara tara ni pauto ka bayangan das ti enoria ti minta pena ay na kona intara yar ko wata bewa ali na wan kai na maguri no tara ay kami mere to askunan ngai to wana gane me to wana ka buto kami kai nga si ay yaran da ti government collaboration le buhin Asina maguri mete, sekarang sunan maguri mete, ada tautera mete te Facebook. Ton, tanda ta social media sagi mete di kampana di ngasina koran bad na sub nangay. Kahayangan katamaruan di te Facebook ibuin wakan ay kangan lagi slowi tay kaya silotaki. Te kawo kan ni. Kahapon the public awareness. Kata kia rapo to namet. Noron kapunganan te. Para kin katukan norong ay kakwawa. Amenes. Iko taki matayan suwa kanaro na pa. Ako takagi norong ay kakia kwawaya. At the KEVE.
Apa pala tu tadi speak apa? Ti ari pun tak apa katongan lagi speaking ini. Wah, karena katanya orang kan ngasih konan nora dia ina, karena konan nora dia timita, nora dia ina pa, karena konan kapungan ngas. The temporary na kain the Facebook gitu, ina limited an access na inon ti time pai. Ay kaya di kiri kaya ti text karaw, ki tini nga buwa, ki ti pa yan karawak, to ti exam to tirin dai tirin ni. Kita tenang public emergencies, ke? Kangas ko na kanan, kanan na pa kanan di kiti. Yang katuan ya kanan si kain na tayo kan ni. Noon na pun main dari na pun diki aron katuhan. Ang iya, sabihan tayo ay pa. Sebuta katukos kanan na pa. Inoray ito ti. Ari tanda pa ko ari tapi ari sa ko ti minito. Tapos nga kan do point sa kaya pun inang wala di tirari. Arta yung meruro, may sikay katinan. Yang katabi wal boto ka, kanalo na pa ko na nuraliyay na, nutara mimiri. As kakuha pa, ti Facebook. E po nang gari katakangang, garis kami Facebook. Kaya kami nung ko tinanaya ko siya. Tuwan ti Menda Dennis. Iyon na, a friend at the Africa. Tuwari kinuha Dennis sari, kakuha na Facebook, ano profile. O in audio, o yatay atinis. O yasi karo na penara. Anak tuwa na. Aso ni atinis. Porque atinis, iro dokter, itang hindi ka hindi bas wana maguli. Nga ay kay karay tabi wa nga karon nakawat. Nayari ari tak. O yan ko kay tiri tak duwa akan ko man. Kaya pa rin ako maguli Amerika. Tingin tay buwa yaman. Nga ito wari pun doron ari. Yang nggak boleh kiri, yang nggak boleh kiri betul. Ada kan ni bobok. Bagi teman dari asal yang kota, turun kapungan nanti. Dan sosial media nanti perintah, nanti pagi aspa. Kapungan nanti tayo kay turun rayu. Tuwa nanti, karena buat bisnis, nggak boleh lagi bisnis di Facebook. Pasal kita boleh Facebook bisnis. Inang prefer kita tu WhatsApp. Atau WhatsApp, kung ngayon tayo, karena ako si Tarapon, kiki, ako nag-create, to sebelah ya, kan tangiran, hindi tayo magi. Si di video ko, ito gina. Kung video ko, may araw di video ko, kung natin fake. Ako vlog na. Kaya kan, sabihin mo, ngayon kan, meron natin, ito pakatay, ako ba sila pagiging na, kung ano yung tayo, maraming meron na. Ito ko, siya ng bunga na pagiging po ng hamad. Ako, sekarang ba, kahit ito sa TV, nung dengan nakuasa ng pungan dari iputa kayo. Dari teroy at mo yung amil kabel. Kurapa santi parinek ang kanin ti sanora ti taurari nilbrum ti terayo sa angan ti santi karinek mayroon Ada erburu dengan yang tahu, jangan kuti flow ada sedia karinek. Ika, monta karinek, I kante ada bayon the motion tekna kayu merolok, pun kan kasi ada bawiyang, kapati yang mana kita meru adun the motion tapi kayu, na arun pungan na, nanti nanti tayo na mo kang pun daw ina, sipun ko ba sini pa ya na nanganay ka mais nanti tayo mo yon minanay ka roy, pag minay mga ka pakakan. Naroon niya taginak, yasan taginak, inuyaroron, ditante, ay view yon di nanti di media, nang ni puongan, nang puongan ay bukan teritak, naroon niya yasan taginak, ay main ay inuyaron, nan ko siya yung, nang puongan ay bukan teritak, inang nurang ka kung kay waririk, awakit pa ay kay buo, aw yay tariway simen, aw kanero ko na neta erang kriyan irian mo kahit na to uno ko tira makain na support ako si strike ay sinang ko kulay sa kanya pati takapinan na ni nunga ko ndoko tiro ko ngoy ang kaya sa tayo kay kasi nuro po nga nanti sa social media
ibigin tiritak. Hanya dapat roy na o tamaruan. Kasi mga tarangan nila waka ka na. And idigin na ante yon tayo. Aron kami na na. Kiri misuse nak pongan. Iro ta kinta bayo yo. Pare ngai te sa te me yarore. O anang nota kai na peo. Ron te pa yeri. Apo to kai na au tapay me na ye. O sa mimi ngi ana ko tira. Ano ko minte, tebe na ako sino ko bay ngai nga ponte pa ito. Yan ang inun. Tawa na po nung ni tangli pa na po nung panaw kai na rore. Di pa yeri kayo. O umuraong kan. O kangay pa sinakangay daw tayo timir. Naroon na miyo ama dara kam tayo kinari kangay ng process aran na pures. Kaya tapon taw tayo kan. Iron ti wari tayo na may nanakin ka pa kinangan o kay na koki. May tuwan ang kura ti ani te turong ay ro ko yon na pe wero re. Era wa te turong ang ito ay wo po na dira. Si suto mi re ay nakaro ko tayo na tinan nung ay ka akay wo. O ka para pure mi na. Patay yo sa kinanoy. Ay bukit tayo nung ay karo. Sakit ya bandai yakan ko dong na korore ay aro ko ko ben na rabuti te misinari al ngura rabe tayen ikan ya haki kan na ya akan nung di kan iron te to andai ana tu abure ke to pun abure sakit ay ko ko dong ke ay ari bande dera de kan no awak naron kami na antayan na di social media ngai pa ina kinte tayo ngai tay ni buak ang ay kami nagbad pa na ni buak John na tayo ma ko yay buak kan kasi mga taray tira nang kan ngai lu tayo mo pundo ay mga tayo ay mga kaya ni ba ano ko roy pupuntahan nila ka ni karawak ay kaya ni ba baka na ipunto ko roy na ba apunta kitirikirak napunta ko na kirak ay tayo sinakariya Dokunde, tera, tebuakan. Payang na, yang nukroy, tera tau tek, sepainan tayo. Pasihan niya, ngay nakatagawaya sinakunan, nani, dito ko yung sinakunan kinin, kari kayo, wana ra, naramatay ra, nubuakan na tebuaka, tebuaka. Kaya sinakariya, kari bayi ka aro kayo, pasihan, siya ang digirak. Baka naipon tira ito ko roy na, basta aki, sikiriyan yan da, tama-tamarak. Era pati ibu ina ibu to ka dira ti kaos. Ari ayu wasan ri nani ka ni kaya kya ngana. Na kuna ye nani ni ka to ka. Tayen mo ku buak. Ai ka akarawakin yon ti social media. Tu ka den ta ka ngani ngapun ta ni ta pari. Pa ta ka. Ai ta ka ti wi ngana ubon. Tu ta sa ka ta ka mana ta ka ti wi. Ay sinabi hindi yakin na ngay na ni kaben ngay na ni kaben ay ka ngay ngano ko karawat di bay ay ako po natay pa watay pa yabure ako roya isa sin ay ito pa tiri yan ako sinatay kana sa siguro yung masi sakatay puti kiroy tawapure siya kiroy yan ba kiroy may katay kana iti kiroy ba kami ako makanya tayo pa kiroy ba una kiroy ba ay ibure makanya wakatay nani nuripet wakatay nani nuripet ni data ni pita meong na konti te meong erode era pa de speaker de kongora na ron di ay kahit awari di te sa te ana te sa te may nukuno na na te kaya nang ina emon tamaro ayo ito kikayo ay nang dapat te speaker Kurapa sa tiya karinek ang kanya na inokon dito rayo. Siya dito man na kanya may Taratai na ito. Ako yung dito flow. Ay, kurapa, speaker. Ako yung mind ay wag. Resite ang naul. Ano kung speaker, may atibirin siya. So, ano minito? Kapen, sabi ng naul. Ay, ako, ikaw, di naro yung dako sa iyo. Kung may naro na po, kaya na sinakon na
Hari tapi kete sati mi uno. Ilen ko da parang kan taro ito kaputo kay pare. Ayo pun kakao. Hari no mentenan da pa ko. Akito aro ya pera palsina pun ko ye pare sa sakay na ti on na pa panit. Ato ay ko na nangin primere ron kita wa asway dang nung makon nguran kapungan kita tenan suwa. Akian ako nandari kang manage na ke sa ron to pakakan ke rota kita nan pa inda pa ko yara bot na ba yari ko rapati sa temin ko no ngai boto ka ako na ro di speaker kang askan kaisa ka terari pun na ro na ba kya anoro yon to ko se yu para nga asme to mata del paran kai kiribas pas me ngai da kai tara pare pundus te to na ki aputo ka hostak desa dia karena ki may taparan era pare mo sen dada desa ti karapa on nakaisa kana ba desa ti may taparan na ko yana bota nama to no ya kan kiribas yes sa kana mo sinanuan ka hostak sa kana mo sinan ngai ra ki spoto kaya sakina para mo sinano sinako ko ngora ipairik ngai ba desa ti may Taratai na inaro. Sisipa te pepa. Tamin kostak. Ako na mo sinano. Ari esan katoka. Na Facebook te upi. Ari esan nikiria. Inanon painterari. Ate te komisin dinedine. Hindi kaya ni simas ponte dinedine yan. Inang kalapa arong sa te may tarawit. Pairang ino. Kita ko esan kro tabi kurap. Ngayon naman tayo yarin kaya silo ko ipairigi. Siguro ano ba tabi na seti. Kasi ko tayo na tapos ang namin na ko kain ipairigi sa kangay. Iyak yung painak ano ito ng Facebook. Payan te suwan din nila. Ano po na ko ipairigi. Tinanong ako dalo yan. Ayari ang atat ba kroy. Aspun ka ba ang tata na ko kain ipairigi. Payak yung painak yan. Awa pulis sakate. Ane puto kayo, tora puto. Ta puto ka de, tipitak. Na, sakiro ko bugin na ano mo sino na pulis ngi sino ko pairik. Pare sipon so ginako giya. Pero yung umana kaya ate. Annaro ko nakamanira. Kampo rei. Awami po sino lo yon. Hakan nang kalima kamanira ginako dera kam dato ko baka dito utea ka ito pa rin ba si nakamanid yes pangaraw utea ka sakatan sakata asa kiro ko bugin ano mo sino na pulis spondo ko bugin kostag sponsi kosa yara ko na nabi dito mo sino kana ki peren dal peren na mo sino kostag ke karini pas na bete so ngano basta utea asa mga ngora iro mi to boto nama kana ke am tangiri ya kira kiri ni ronderare ana mo sino no costa ngayari sekan kaisa kan ko dikilibas ayore bare pun tapente onde na tapena terari kakaya na pres ongai la kaista ko ba aro ko no yara bota na beta ke sanga arara asika ka na paro ko na pati yare sinak berate amani kilibas kain taroita angurang ka yongai temene pun te yakin jana ba yes pango win awam ko yes pango win kilibas ante betai spon taran na nona bate tempusin na nang bura ki ari asa kama te dagi ne te me no kita ko ta ye te dagi ngai to kamata kora ne kam dagi na naron te dagi na iran to na ki ro kora pa ye kai be te ne sa kama te na bari me te au so te aspon te ne ba bura ki asa ko na ko ro ai ne ke su sung na te campaign asa sa usina me rafika andra usina ara ba yo rafika Anong ko dongyak betam na idak yarik pasakamen tarare naki abono pa kiribas aya sakaraw tek no kun kiribas sa sakaraw no ya kanje daw tek mina kam to ko pa sakidoni kami topam ko wen no tikira kin kiribas ni pon do mi ngami ai da sakira ko nan karo an tarare ai da tante ina ba ki gira yong sin na pon jaw sin de ayang saputo ka kaya na pres akan ito ko ano isa anak ko punta man ngi opo desatin ko ngi ko kanto bat boto namet ko resign na ba ngar ko impuni ya pres era pa sa tanati ari Kuraba
sa tiya ko rin teman may Taratai na ito at tante ka kam rin nasi ikaw rin kami rule ti abi nauwa turog tanu ang kan nakatayan na boy daram na kanatong aran teman ti sati ini pinatong aran ada na heritage na mi rule ne kawari 41 kabarabra na 41.5 ang nakam nuri yo sing kami baka makatayan dari kaya tadi kami na isa sige sa tiya ko niya ako tiya kineraw kay kati akin na may sikan dari sikan bubusidi king kami tante ba kama kiyakin dari katayan na kiya tong aran di rami sa tin benaran angan na kadinan ti trandi yari nangkan de luru mentawra di sati ya kornek me baya Ano Pedro at ano yang ano kung kanito phone tayo. Probably, Honorable Speaker, ang naging daw tayo, meron ba tayo yo panti panamon kami uli ako di Westens ta comment minito ay pwede ngayon ka pene kanti tumali pero mga tab yari tayo meron sa tayo yapayang o kain na bumo ko yapayang ang pero mo meron pero pati sa tabi ka cost temen na sa tayo may nukunaw ko rin utara kita cost mo ta mero ayo Nukaw sa pere apun mais tira temeruru yonti ta cost ayo may sinape rorong kana asan katoka kinano pa alaw kira ki kita pay kararik na nukaw ang hinap temen ay dan kunya di Facebook berang temay yarang skiloy ay ilagin kami ni kapungan na pe Facebook kaya ay punimain na nari pati sa tiyo ay yakito kini ngakatoka ukarak yon ti Facebook orang ginawa to matay ka ay gira ukarak di ikakatoka tay tuwan matay tuwan ikunya pa te pay tuwan ang kurita kaya pe mo to kakupun ko na pe na tabnan ya akaru ka ti kan nili pay kararik amay sangal pongan ako to naron ti wanga wabi nga sarin na konti ante politics so punan ti tayo mon kais po yeme to wa abres sebenarnya ini po una pen ti dawagin ti tayan na sam ko ko bari ge sana ko ngora ye me wanga wabi ya apalingay meti te menita sa tingan me yarnu asilo ko ay yeri kina pero ngora ilun na abres Asa ko ko bali ya kan ano no abuli si sabo meta nan tapo no so ko may yan ito kiro ko iro may yan o kati kita mi lagi ay sarang yimi so me ya may sa amin to wa abulis esa ni kapon ba ini ulan to tayari mayaki ni ko sa pe no na wadi ni ko ya mas ko sa wiki may ta kita tayari no sa nga pun ko ko giya kos pun temo mo na peri na takani pagke bono ang ke yang takarbo ay nga to kimeo pari tayo accomplish na mission na mission na asal na kwari te bu yari na kwari basta ka na bu ti sa kalinya kaya kari pun na bu yabres Pagkano na pa ako nakawabat to mo sinaro na rin karoy ite kina kekira mo na mo sinati sa timi tapo yaran no punti era sa wabat te besen sa kanya sa timi yung to ata ina po naki dekin teruko ana pinta may sari yari tapo ni sila be ang ay kapara ana pure abreste sa timi tapo yaran pare yasan ben bokyan na ni karukuan te wari lang kinaki me Tapi yang mau tekan kawagi, diki, do ya kan na pera pe ya. Bayan ako sa pagi te pare, pon exactly no ya mo ko de Facebook. Ay sa te akin na te raw sa te ya te comment business. Ay pon mi na patan ta inte. Trinili ya pe ya ngong ya isu kai. Masok ako gini non te tarapon. Te chat. Pa stapo mi kamenti tera Amerika
Asa no kawagin ndongonong aki ako na kabutaki. Ay kawamet ay kapun no awon mekinaki. Aw ako na mga ugot at ndongonong ay aki. Kono ni mekinaki yo amet. Ayari tabu na kanne anak ang ngatuwa ti Facebook meto. Kana yai tiang ay tau tiang ako na ni bobo yai. Pa tuwa na. Kana subusi kana ro meto ay ko tainte, nang ko tainte ne. Kana ya pun ko na mo ni katuwa ti Facebook. Pari ina pun kamu ngana ti manangan gongora. Ya pun katuwa kini ti Facebook ni karo ko. E pun sandi ki ti residence ay mga spaka mewo kita. Ti Facebook. Atawan ni pe. Ko na wave benga kanne ay dak. Ti takawa. Kana skola namin karo ka kinari. E kami na uro o ti site. Ko kuriyan mo dinalo ti TVP ma ko na mewo tira. De Facebook. Pare ako nang kanyan taon ni bubo kiri kitiran IT ni kakay minakan nang kay stabo sa taya yuring apa yai te post one akatuaki internet sana ano reputation de resten so ikataya ni ita ki me auroya yona pa sinakatite i me rorona akangay kamaki ko na katite yon temena pare pondan yon temena pare pondan kanuan de Facebook Ana pa yes pandarure ari asan danganak